Ladies and gentlemen, you can see on your right a BrahMos missile having been launched by INS Kolkata and proceeding towards its target. Philippine Navy interesado sa BrahMos missiles na maging kanilang shore-based anti-ship missile system para maprotektahan ang teritoryo ng ating bansa. Anti-Terror Bill of 2020 ay hindi para sa mga aktivista ayon kay House Speaker Alan Peter Cayetano. Pero bago tayong magpapatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para maging updated sa mga nagaganap sa ating bansa. Nagpahayag ng interes ang Philippine Navy na gusto silang magkaroon ng shore-based anti-ship missile system at kanilang napusuan ang Indian BrahMos Coastal Defense System. Ayon sa ulat ng Max Defense Philippines, ang Philippine Navy ay nagplanong bibili ng 3 batteries ng land-based missile system na may kapabilidad na protektahan ang teritoryo ng ating bansa. Lamang naantala ang mga final negotiations dahil sa COVID-19 related restrictions. Bagamat ang Indian Ambassador to the Philippines ay positibo na ang mga negosyasyon ay magpapatuloy kapag matapos na ang mga restriction sa dalawang bansa. Sa kasalukuyan, ang export version ng surface-to-surface version ng BrahMos anti-ship cruise missiles ay may maximum range na 290 km. Bagamat inanunsyo ng India na may ginawa silang improvement na abot sa maximum range na 500 km. Kailangan pa ng confirmation kung ang Philippine Navy at ang Philippine Army ay kukuha ba ng improved variants. Ang BrahMos anti-ship at land attack missiles ay dinevelop bilang bahagi ng pagtutulungan sa pagitan ng Russia at India. Ang missile ay mayroong supersonic speed para talunin ang depensa ng barko at magdadala ng malaking damage. Bawat BrahMos Coastal Defense Battery ay mayroong 3 o 4 na mga mobile missile launchers kung saan mayroong 3 ready-to-fire missiles bawat isa. Ito ay suportado ng command and control, support at surveillance systems. Ladies and gentlemen, you can see on your right a BrahMos missile having been launched by INS Kolkata and proceeding towards its target. Ladies and gentlemen, what you just saw was the boost cap of BrahMos missile falling in the water. The missile has now shifted to the sustainer phase and is proceeding towards its target. Samantala, sa ibang balita, dinipinsahan ni House Speaker Alan Peter Cayetano ang pag-aproba ng anti-terror bill na nagsasabing hindi target ng bill ang mga aktivista. Nilinaw ni Cayetano na suportado niya ang aktivism at naniniwala siya na ang aktivism ay hindi terrorism. Ito ay mahalaga upang mabago ang dapat mabago. Ang bill ay nagsasabi na hindi kasali sa terrorism mga advocacy, mga protesta, pagpapatigil sa trabaho, industrial o mass action, exercises of civil and political rights na walang intensyon na maging sanhi ng kamatayan o serious physical harm sa isang tao o manganib ang buhay ng isang tao o maglikha ng seryosong panganib sa kaligtasan ng publiko. Pinalalahanan ni Cayetano ang mga aktivista na huwag nilang hayaang mayroong mga terorista ang magtatago sa kanilang hanay. Hinimok din ni Cayetano ang mga kritiko na basahin at i-examine ang bill na naghahanap na mabigyan ng ngipin ang batas laban sa terorismo. Ang bill ay nag-introduce ng mga provision na magpapatupad ng habang buhay na pagkulong na walang parol sa sino man nasasali sa pagpaplano, training, paghahanda, pagsasagawa ng isang gawaing terorista, magkakaroon ng mga bagay na may konektado sa Commission of Terrorism, mangulikta o gagawa ng mga dokumento na konektado sa paghahanda ng terorismo. Sa ilalim ng bill, sino man ang magbabanta na gagawa ng terorismo ay makukulong ng 12 taon. Gayon din ang mga magbabalak ng terroristic na mga gawain at manghimok sa iba na gagawa ng terorismo. Ang sinuman na voluntaryong sasali sa alinmang organisasyon, asosasyon o grupo na alam niya na sila ay mga teroristang grupo ay makukulong din ng 12 taon. Sa ilalim ng bill, ang bilang ng mga araw ng isang suspect na ma-detain na walang warrant of arrest ay 14 araw at pwedeng ma-extend pa ng 10 araw. Yan po ang balita natin ngayon. At para sa karagdagang impormasyon tungkol sa balitang ito, bisitahin ang mga link na nasa description. Maraming salamat po!